mga kalans, welcome to my channel and welcome to Lance Agam TV. So for this video guys, usata karon ka cook para sa celebration sa birthday ni wifey ni Commander. Kung wala pa mo ka-like sa ka-subscribe sa ako ang channel, ay kalimot pag-like, comment and subscribe and hit sa notification bell para updated ka sa akong mga video. So guys, akong ipakita sa inyo kung unsa mo i-prepare ng mga pagkaon para unya. So let's watch this. Hey guys, welcome back to my channel. So karon mag-prepare na ta sa mga lamas dayon na gilat andaan nga hipon, sugpo guys. So hapit na siya malata. Diyan ato na siyang timplahan niya taod-taod. Dayon nag-prepare po mi o native chicken. Nara diri guys, linloan sa among kawan ang nara. Mayang, ayang. So, balik ta karon taod-taod kung unsa pala na mong gibuhat kay ang parahumba wala pa na human. Nara guys, so parahumbaon. So, tilawan na to niya guys kung unsa kalami ang humba. Dili ako mo timpla ni guys kay naining request nga siya din luto sa atong tanawon niya kung unsay resulta, unsay lami sa iyang giluto nga humba. Okay? So simple lang ni among gipangluto guys. Inato ra. So at least ma-enjoy ta tanan sa among gibuhat karon. So guys, balik mi niya guys, bakita na ko unsa na sunod nga akong mabuhat. Okay? I-check ang ato ang i-prepare nga ako kaniyong hipon. Okay, pasensya na sa background kay ang amuang dirty kitchen, dirty gid kayo. Naroon si Commander ang kuhan kusinera luto siya humba. Yang specialty humba, luto daw siya. Yang panakot ang iyang spice kanila sagol. So the best ang hipon kung iyang panakot kuhan naisagol nga butter dayon para ahos bombay para simple lang binisaya ra pagkaluto guys. So kung balikan niya ini start na to timpla sa to ang pansat sa Bisaya pansat. Okay, so balik tayo niya guys. Guys, ato na luto ng ato ang buttered shrimp or shrimp nga na-butter din. So una, instead butang tag oil, kaning butter ang ato ang mga oil para mas lamig mo siya. Tapos lang siya. Karnahin mo siya. Guys, tayo po diyan ito sa kuwan guys. Okay, umba po diyan po tayo.
datong igisa ang ahos o garlic. Garlic guys. Yan, humana ni guys. Pakita na mo kung sa resulta ng niluto. Niluto na pansat. Mas nindot kung medyo pagod ang kuhan mas para mas kumot. So, nilunod na siya ang pansat. Ayan, pansat. Sugpo. Mix na siya. Ayan, sa timplahan dayon ang asin, tuyo. So, kami lang po naman siya para sumipit siya. Abot kag mga 15 minutes na magabukal. Guys, sa tumbutangan o mamasitas oyster sauce para nawala ang iyang lansa. Masay kuan, tahan ko na to loy agamay para mas umot. Hintay kaning tagas. Guys, muna yung kuhan para sa humba. Muna yung humbaon. Yan guys, muna yung hinduan yung kuhan, manok para adobo niya. Nalira pag limpyo guys. Akong wish nga siyang gidala karon nga maayo ra ang iyang pagkuan pagpuros kay another blessing sa pagpas. Oh, okay kayo na. So ang iyang ko lang nga maayo tayo nito sa pagkuan paggawas ng TV. Ayaw na ang maayo nga investment o community so na bila na okay.
Hi guys. Chicken mini. Anong sir? Dito sa kuwan. Sa Libertador. Cagayan. Tulong ka bulan na. Ay, papel. Gikan kay mo transition gusto. Pagkutan mo ba gyud ko? Soroy ta. Naa silang meringue dali. Na. Sakit puti kasi nanay pusing ni siya. Nala po do. Dula sila. Dari pod. Ito po drama dari. Narap mong bata. Say hi. Hi. Hi, bahay. Hi, bahay. Hi. Say hi. Bibeng, say hi. Say hi. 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 Say hi. Na sana lego the city. Antiyan. Tan. Beautiful eyes. Beautiful eyes. Beautiful eyes, ah. Beautiful eyes. Playing kiss. Face in your face. What the hell is going on down there? Happy birthday to you. Happy birthday, Tambo. Happy birthday, Buntis. Happy birthday, Buntis. Sing to Mama. Happy birthday, Mamang. Happy birthday, Mamang. Bro, hindi na ako kabalon. Sorry, pagbalik ng stand. No. Vlog kay cover. Kaya nabisig tabi ang vlogger. Come here. Go-vlog baby dito. I would like to say thank you sa mga sponsor sa birthday karon sa Biko nagaloto si Tata Bacalso, sa Bingka si Tia at Tia Pilomina. Salamat kayo sa imuhang surprise nga isa ka bundle, isa ka haon nga bingka guys. Dami kayong bingka. So kato siya tanan guys, daghang kayo sa mga nag-sponsor karon. Yung mga kalans, that's it for today's video guys. Successful ra gyud ang birthday ni Commander. But napag yung mga pahabol nga mga gift, surprise gift napadala si Sister Leticia de la Piña, Tata de la Piña, o cake dayon napag sutanghon guys. So sa ginagmay ganina pero nahuman na gyud mi nga napag yung mga pahabol nga mga regalo. Surprise kay mi kay o mi expect nga nasa ipadala. So thank you kayo sis sa imong ipadala nga cake o sutanghon. So thank you po ni Manong Darwin sa imong gi-share nga blessing, o ni Kuya Winard, ni Kit o ni Inday. Thank you sa inyong gift. So huli napay sunod. Napay sunod. Okay, moro to guys. Thank you kayo sa pagtanaw sa video sa birthday celebration sa akong commander, akong wife. So, moro to guys. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated mo sa akong mga video. And shout out guys sa channel ni Bems Robia o ni Jermarie Nigmia sa ilahang bagong YouTube channel. So ayaw kalimot po dato pag subscribe. Makita niyo dire binibining Bems iyang channel o Jermarie Nigmia sa ilahang bagong channel. Okay guys, thank you for watching and mabuhay. God bless. Bye bye.
Bye.